Okay. Nagkaon mo siya. Drinks, ano? Ito matao ka. Dili ako lagi itong buwan lagi. Tumaya with coffee. Okay. Kasi tagayan ni Day. Magkainigan lang. Ano? Imagine tagainigan. Peres. Yan, Peres. Wala sila karon. Peres man to nga Cebu. Wala sila diri karon kay pista ba sa tigan. Ayun. Fiesta sa 28. Pista 28 September 30. 28. Isa ka beef burger. Oh, 29 ka. 29 Ah, yun ano. Karon ila mo ila mo. Buha din ka po tumaya. Pero kapag tumaya lang. Tumaya lang. Oo. Macchiato. Ilang machine sa chocolate. Ito ba So 6 na ka macchiato ma'am. 5 na din ka po tumaya. 6 ka macchiato. Unom ka ay 5 ka po tumaya. 1 ka po tumaya with sikwate. 2 ka beef. 5 ka po tumaya. Yes po. 1, 2, 3, 4, 5. Ang ako, Paris man. Putumaya with sikwate isa, beef quesadilla duha, dark mocha isa, cappuccino isa, waffle isa, beef burger isa, then americano isa. Pila ka consumable? 10? Kaya siya order lang benta ma'am, sir. Naatay kon 7 ID tanan ma'am. Ako lang ilas daan. Thank you.
Di ba kung sa karon? With all due respect, magpili sa sticky. Mabanya ko sa mga sticky kaya. Ba? Pero tungod mo sayo kung sa kasakyan ko. May lang ako siya. Naman sa Selegna yung dong at tubi. Ay lang. Kaya nag-alala nito yung isa. Wala naman yung essence sa lagay nyo. Oo. Pero mo tayo lang ako nga. So dapat, kung na is 3.4 na PPI, dapat di mo na 3.6. At least Kung ang magna is Adjustment. 3.6, sa akin yung 3.7. Ano ba isa ko na? What naman? Sige, go. Ito na balik na naog diri. Tangtang ko tama. Ana din diri agi sa din diri. Oh. Diri agi. Kana na yung mga ng coffee stuff. Okay. Bye-bye na.